Kagabi ang dami kong niluto, kaya tambak ang lababo. Tayo ng sayote. Sayote. Breakfast at lunch na din. Tayo ng Swiss Miss milk chocolate. Yan, sayote. Tapos, igigisa natin sayote with egg. Tulad ako ng showtime. And, ang oras na ngayon is 7:13 a.m. Ngayon pa lang ako magluluto ng breakfast. Ngayon lang ako magluluto ng breakfast kasi ako lang naman ang kakain. Kasi ang fiancé ko, nakapagluto na ako sa kanya kagabi pa. Luto na ako ng baon niya, ng breakfast, lunch. Gusto niya yung chicken adobo, lumpia, at brownies na din. Dami. Siguradong hindi siya magugutom. Sa dami ng lumpiang kinuha niya. Sayote. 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 Sayo, kuya. Try ko nga din sayote ng Amerika. Ginagamit niyo din ba yung sayote? Tinatanggal yung mga ganyan. Yung madikit. Buti na lang may showtime online. Sa YouTube, nakakapanood ako ng showtime. Bale, dalawa lang pinapanood ko. Showtime Live, Showtime Online, at Tulpo. Parang ang ikli lang ng tubig. Kasi 8 p.m. pa lang dito. 8 p.m. na. 8 p.m. na. Meron pa rin araw. Kaya natutulog ang mga 12. Kahit naman sa Pilipinas, pa rin ako natutulog. Or 1.
hindi naman yung galing manipis. Basta yung sakto lang para madali siyang maluto. Nagluto pala ako ng kaldereta ko yun. Menudo. Yeah, menudo. Pero ribs ang ginamit ko. Kasi yun ang meron sa kapon ko dito. Gusto ko magluto muna ng Filipino food. Menudo na. Menudo. Nagustuhan naman nila. Lalo na pag ikaw lagi nagluluto, tikim-tikim lang, tikim, hanggang pag naluto na, wala ka ng gana kasi parang busog ka na. Kaya minsan ayaw kong nagluluto eh. Para parang madami akong makain. Hindi alam ni mama yun. Kaya pinagluluto ko si mama. Kasi gusto kong kumain ng madami. Sarap din kasi magluto si mama. Lalo pag gulay. I like veggies. Ilocana. Hilig sa gulay. Need garlic. Dito sa Tennessee, madaming Pilipino. Like, first day ko pa lang dito sa Tennessee, may mga 5 na siguro akong nakilalang Pilipino. Mga Filipina. Mas madami yung mga Bisaya. Tapos, merong isang Ilocano. Dami na silang nakilala ko. Mga 10 na siguro nakikilala kong Filipino. At sa church, meron akong isang nakilala Filipina. Bisaya din siya. Nung umalis ako ng Pilipinas, pag umaga, mainit, sobrang init. Tapos pag hapon, di ba umuulan ng malakas? Yung dumating ako dito, parang ganun din, sobrang init sa umaga, tapos umuulan ng malakas sa hapon. Parang buti na lang ganito ang weather. Hindi ko alam kung good yan. Pero at least gorgeous yung katawan ko sa weather. Sabi ko pag lumalabas kami, mainit. Tapos sabi ko, it's a good weather. Tapos sabi na, what? Sabi ng fiancé ko, what? Tapos, as in, pawis na siya ng sobra. Tapos ako, wala pang ni isang pawis. Kaya natatawa din ako, natatawa din siya.
Lagyan natin yung egg. Nilagyan ko na din siya ng salt and pepper. Ganyan lang siya. Maluto yung egg. Tapos rice. Luluto pa ulit ako na bagong rice. Lunch and dinner. Maghugas muna tayo ng pinggan bago kumain. So, parang may enjoy ko kumain. Walang iisip na hugasin.